Ba't ayaw mong tanggapin? Hindi, basta yun na yun. It comes with age. So, abangan niyo kami. Bye! Samahan pala. Abangan. Bagay ba sa akin yan, Dor? Bagay ba sa akin yung motor na yan? Bukas na yung opinion. At hindi ko na itindihan yung nararamdaman ko. Sakto. Okay guys, so far, eto na. Nasa pawan na siya og puti balik. Sa pawan ni pud ni balik ugma. Nya. Kana. Butang nag excited na kay ko. Hapit na gyud. Hey guys, what's up? So today is May 19. Yes, tama. May 19 tayo ngayon. It's a Thursday. At magpa-vlog ako kasi madami tayong gagawin today and I'll take you with me. First agenda natin is pupunta tayo sa eye clinic na malapit sa Cebu Doctors Hospital kasi kukunin ko yung eyeglasses ni Mama. Nagpa-check kasi siya doon. Siguro mga a month ago na or 3 weeks ago. Basta di ko yugan sana ko si Mama atong nga time. And then next is pupunta tayo ng LBC kasi may papadala ako sa isang client, yung OR. They asked me to send it to them. And next is pupunta tayo sa office ng RGC or sa Buy TV to drop off another OR and then magpapa-car wash and then siguro magla-lunch, hindi ko alam kung saan. Tayo lang talaga magkasama ngayon season orbs kasi si Paco may trabaho siya. So and then by 6 PM guys, eto, magkikita kami ng mga SK friends ko. Kasi SK counselor ako dati sa barangay namin, Season Orbs. Wala, magka-catch up lang kami and all. So, yung main reason kung bakit ako nandito talaga sa city is that birthday ng isa sa mga best friends ko, si Renz. Birthday niya nung 18, pero magse-celebrate siya sa Daan Bantayan, isa sa mga beach resorts doon. Tomorrow, Friday, overnight kami doon hanggang Saturday. Hopefully, makabalik ako ulit sa Alcoy by Sunday night or Monday morning. Let's go! Cheers! Okay guys, so nakalimutan ko na kailangan ko palang pumunta ng Cebu Home Builders para bumili ng sink at faucet para sa ating maliit na parang sink sa loob ng bar natin. Actually, nandito na ako. So, yun lang. Then after this one, magla-lunch lang tayo. Wala mag-isa. Pero, hindi naman ako natatakot mag-isa lang ako kumain. But anyway, let's go. Pinapa-picture ko po siya guys. Let's go. Hello guys! So ayan, tapos na akong laser light facial. Ayan, sobrang ganda ng skin ko. Mga sis. Sana magtagal. Sana magtagal. Pero ayan, kasama ko si Marlon biglaan. Hey guys, Hindi kumusta kami kayo? we didn't plan this meet-up, but nadayon yun. Kasi na-miss niya ako. Wow, hindi. Kasi bukas, pupunta tayo ng saan lang, Ging? Sa... Pupunta kami sa Daan Bantayan. Supposedly, di ba parang middle yan sana yun? Oo, pero... tapos parang birthday celebration kasi ng isa sa mga close friend namin, si Renz. Yung, Happy birthday, kuya. Yes. Doon kami mag-overnight hanggang Saturday night ng Saturday afternoon. Yes. Yes. And then, ngayon,
pupunta kaming Ayala, Center Cebu kasi mamimili kami ng mga essentials. Kasi meron pong nag-prepare ng mga damit niya pero hindi niya nadala. Guys, naiwan ko yung bag ko na yung laman ay yung mga clothes ko tsaka yung mga outfit na dadalhin ko sana sa trip na to, sa birthday ni Renz. Naiwan ko siya sa bed ko sa Alcoy. So Mga signs of aging, guys. hindi kasi minadali ako ni mama nung time Ba't ayaw na mong yun. tanggapin? Hindi, basta yun na yun. It comes with age. So, we'll update you guys later. Ang ganda ng skin ko. Thank you, Blush Beauty. Mo guys, hi! Si Gail, si Jasmine, tas si Maymay. Hey guys, good morning. So today is May 20, 2022 and we're about to go to Hello guys, good morning. So today is May 20, 2022 at pupunta kami saan tayo pupunta, Langging? Sa Daan Bantayan kasi magse-celebrate kami sa birthday ng isa sa aming mga best friends, si Kuya Renz. So abangan niyo kami. Bye! Samahan pala. Hi, Babski! Late na kami. 6:30 call time. Anong oras na? So, 8:40 na! Aga guys, kasi sabi ni Malaya, dapat 6:30 daw. Sabi ko, pwede ba 7? What? Anong oras na? It's already almost 9 na guys. Oo. So tingnan nyo, pag sila yung mga kasama nyo. Oy, hindi gumising hindi ako ako ng 5 a.m. hindi ako usually late talaga. Ngayon lang kasi nagantay kami sa iyo. Di, in fairness, hindi naman talaga late si Malaya pag may mga appointment siya. Pero pag kami yung Oo na, kasalanan ko na. hello guys. Guys, sa totoo lang yung financer si Malaya. Pero hindi kami magbabayad. Sige. Okay. Bye! Bye-bye. Okay na, gunan mo. So, ang totoo talaga niyan guys, nandito pa kami sa Mango Square. Late na kami, pero magpapagas pa. Hey, nako. Yawa! Happy birthday to you! Make a wish lang sa... May tagdi na malate ako mga friends. Hey, boss, ano mo good news? Hey guys, time check. 2:23 p.m. na. And we finally arrived here at Bakhawan Family Beach Resort. I'm with my idol, Hi, how are you? Norman. Ooh. Look at the view. Right there. Basta ang ganda niya. Wait, papakita ko sa inyo mamaya. Ayan. Diba? Sarap mag-chill dyan. Hey guys, so we're still here. Time check. It's already past 7 na, 7:30. At magna-night swimming kami. Nagsisimula na sila mag-swimming. And then Marlon is here. Tas, ako sa gabi kasi para yes. Tapos si Yon, nasa kwarto pa, natutulog. Say hi to the vlog! Kain guys. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Of course, know the tool to do the pour-over. So the mechanism of the pour-over is this. Instagram is live. So there applies to all your
아직도 난 기억이 흐릿하게 또 희미하겠나 yeah. 아니 자주 난 어제 일처럼 선명하겠나 yeah. 너의 흔적 없지만 있는 것 같아 일상 속에 또 번져 그 색깔이 바래졌어 떠났지만 여전히 머물러 날 잡아주는 다가가도 멀게만 느껴져 I just wanna be with you right now 너의 기억 속에 남아서 I just wanna be remembered 너의 잔상 속에 살면서 oh yeah Guys, today is May. Ano ngayon? May, ang sakit taron? 31. May 31. Last day na of May, guys. At with me is Lori. She's doing the mural dito sa cafe. Ayan. Day 1. Time check pala. It's already 2:50 na. At kanina kami mga 12 dumating. Ay, malapit na matapos. Tapos target date ng opening, guys, June 8. Kaya ba? Kakayanin. Yung ating outdoor kitchen, hindi pa tapos. Actually, hindi pa nasisimulan. Pero, yung goal lang is makaluto lang kami by June 8 sa labas. Kahit hindi pa yung super tapos. So, ayan si Lori. Day 1 din sa pagpipintura niya ng mural. Tapos yung mga gamit, guys, dinahandahan na namin i-arrange. Pero hindi pa yun final. Nilabas lang namin sa mga boxes. Di ba dati may mga boxes dito super dami. So ngayon, yan na lang. Ito yung lutuan kasi. Yung heavy duty na stove for our outdoor kitchen. 그 색깔이 바래졌어 떠났지만 여전히 Unsa man na oy, trespassing di man na pwede diri. Tari ka doon. Unsa man ka diri? Oh, naibo ko ng motor doon kay Kondor ba? Uy! Nagpapad mo sila doon, nag-motor shoot. Hi! Ay na, sis mga heart. Pila na lang kabuk slots na bilin? Kamay na lang ay, ikaw nag-ipabot. Ayay! Guys, sabi ni Boy Tapang, ako na lang daw hinihintay, kompleto na yung slots. Magbabayad ako, magjo-join ako kung ako yung papananunin mo. Ha? Libre na siya mo doon. Libre na? Bigyan mo ako isa? Yay! Narinig niyo yun, guys, ha? Dol, bagay ba sa akin yan, Dol? Bagay ba sa akin yung motor na yan? Hindi. Ba ako yung mag-drive? Hindi, mas bagay ka sa akin. Kaya, Hey people! What's up? Today is June 1, 2022. Happy 1st of June, everyone. Sana magbigay yung month na to ng blessings. Less problems, syempre. June, please be good to us. Alam kong hindi mo kami naano, pero please be good to us. Anyway, guys, today is nagpa-process lang ako ng permit kasi malapit na tayong mag-open. 7 days to go. So, eto na, kumuha na ako ng barangay clearance at cedula at pupuntahan lang natin si Cap kasi papapirmahan natin yung mga documents, and then I'll go to the police station and then the mayor's office for the mayor's permit. Sobrang dami pala talagang dapat asikasuhin pag nagbi-business ka. GG talaga, guys, pero kaya natin to. Let's do this. Okay, guys, update, time check, nasa around 4:12 na, 4:12 ng hapon at hindi ko natapos lahat ng requirements kasi sa medical, kailangan ko pala magpa-x-ray, which is pupunta pa ako sa Dalaget. Pagkatapos ay may bibili na akong gamot na dapat i-perform dun sa, anong tawag ito, dun sa clinic. Tapos, yung engineering department, bukas pa nila i-inspect yung cafe. So, I decided na umuwi na lang muna ngayon at pagpatuloy ko na lang bukas yung pag-process ng permit. Sobrang nakakapagod. And bumili ako sa tindahan ng Tropicana tsaka tubig kasi sobrang uhaw na uhaw ako, guys. Hindi ko nadala yung bottled water ko. I mean yung tumbler ko. Uwi na tayo. Balikan na natin si Lori Grace. Tignan natin yung mural na pinipaint niya.
update. Yan na yung outdoor kitchen natin. Diyan, tas kagaya ng sinabi ko dati, diretso na yung orders dun, which connects to the bar, yung window na yan. Tas yung size niya parang ganyan lang din. Ito kasi gagamitin ko parang food park soon dito sa areas na to. Before kasi wala silang ganito. Guys, tumigil ako somewhere dito sa malapit sa bahay. Kailangan kasi bumaba papuntang cafe. Bukas na yung opening. At hindi ko naiintindihan yung nararamdaman ko. Kanina pa ako umiiyak pero ngayon lang ako nag-video kasi siguro part talaga to sa process, yung magbe-breakdown ka talaga dahil sa stress. Hindi ko naintindihan yung nararamdaman ko. The past days, feeling ko ako lang mag-isa. Tapos may nabasa kasi akong message ng papa ko. Ngayon ko lang nabasa. Tapos kaninang umaga pa niya sinend sa akin dahil sobrang busy ko. Sabi niya, go lang nak, support kami sa lahat ng mga plano mo. Nandito lang kami ng mama mo. Nakasuporta sa'yo. Kasi alam mo yung parang hindi ko na kaya yung iba. Ang dami pang expenses, ang dami pang kailangan gawin, ang dami pang kailangan ayusin. Bukas na. Sana puntahan nyo yung Cafe Malaya pag may time kayo. Pero alam ko magiging worth it to, guys. Salamat sa lahat ng mga nagsuporta, lahat ng mga nagko-comment sa mga pinopost ko, lahat ng mga nag-share, nagbibigay sa akin ng encouragement. Salamat po talaga sa inyo. Na-excite na ako, na kinakabahan na hindi ko alam. Especially to my family, my sisters have been very supportive. My mama and papa. Of course, Paco. Eto na, hindi ko lang kasi dream to. Dream talaga to ng buong pamilya. Magkaroon kami ng cafe bistro. I can't believe kinaya ko siyang i-put up together. Kailangan tumigil ako sa kakaiyak bago ako bumaba. Tsaka yung friends pala natin, guys, na supplier ko sa machine are there to help me train my staff. Sobrang thank you, Sir Christian. Kasi sobrang dami ko taong dapat pasalamatan. Salamat din. Basta sa lahat ng friends namin ni Paco, thank you, thank you, thank you. So, ayusin ko muna sarili ko. I should stop crying bago ako bumaba. Let's go! Ito muna yung temporary setup kasi soft-opening pa. So, wala pa kami masyadong mga palamuti sa loob ng cafe. Ayan, but we're so happy na it's all coming together. I'm so excited. At the same time, kinakabahan. Inaantay lang namin si Father. Kasi around, ano pa daw siya, mga 3 or 3 p.m. pa magsa-start yung blessing. This is it, guys. Today is the opening of, soft opening of Cafe Malaya.
This is my baby. Super excited and I'm so thankful kasi yung mga taong pinadala ni Lord sa atin ay yung mga tamang tao talaga. And I'm just really, really grateful. Hindi ko ma-explain kung gaano ako saya, gaano ako ka-overwhelmed sa pag-welcome sa Cafe Malaya dito sa Alcoy, sa mga likes on Facebook. Imagine guys, we haven't opened yet, but yesterday, the other day pa actually, umabot na tayo ng 1,000 followers on our Facebook page. So, ayun, nakaka-excite lang. At again, super thankful ako sa inyo. If you guys also have plans na pumunta dito sa Cebu, especially sa South Side, hapit mo diri sa Cafe Malaya, please visit Cafe Malaya.